2, 3, come on. And I have a breeder of spotted dove, and I didn't notice it in the perch, so it means it's in the nest incubating. So I checked the nest and I am surprised what I see. So let's check it out. It's a spotted dove. It's a proving pair. Good morning guys. Update doon sa spotted dove. Dapat ano na ngayon April 5 na ngayon. Dapat April 3 sila nagpisa. Apat na itlog kasi yun. So kaya lang hindi nagpisa April 3, April 4 hindi din. So ngayon April 5, chinik ko. Parang meron akong nakita na isang shell. Papakita ko sa inyo guys. So ayan siya guys. So ibig sabihin nagpisa siya. So isa lang ito. Malamang isa lang nagpisa. Kaya baka mali ako ng tansya ng date. Hindi kasi umabot ng 16 days na. So hoping ako na sana meron pang isa lang yun. So hoping sana may mapisa pang isa. So hindi ko muna titingnan doon sa pugad. Baka mandyan yung pugad. Baka mabulabog. Okay, edit na lang ulit. Hello guys, good morning mga kaibon. Third day na ngayon nung makita ko yung spotted dove ko na may itlog. So check natin kung talagang nabuhay yung itlog niya. Kasi meron akong apat na itlog pero isa lang yung nakita akong napisa doon sa nalaglag. So check natin. Ayan na. Meron ko nakikitang isa. So ayan isa, sana meron pang iba na napisa. Yan isa, malaki na siya. 3 days na yan eh. So spotted dove. Yan, baka meron pa dito. Mga itlog. Baka naman dalawa yan o tatlo. Sayang naman yung apat na egg. Isa lang ata sa kabila. Ayan yung egg hindi napisa Pilan ba yung egg na yan? Ay, tatlo. So isa lang talaga yung napisa. So ayan, yung sa apat, at least napisa yung isa. Siguro mga hindi fertile talaga yan. Isa lang yung napisahan niya.
Yun. Ayun, oh, nag-ano na naman sila. Bumabara ako na naman. Kukunin ko na pag after 5 days yan. Ayan, spotted dog. So, yung ano yan, yung itlog yan, ay yung ano yan dito. Yung pugad. Yan, yung pugad. So, 5 days na ngayon kukunin ko na yung inakay para mag-itlog ulit. I-handfeed natin at wala naman tayong ginagawa dahil quarantine. So, March, anong March ba? Friday ngayon. March 10. Ay, April 10. Biyernes Santo. So, kukunin natin yung inakaw dyan para meron tayong i-handfeed. So, let's go. Tama na yung tubig ko, ha? Magulo. Yan, ha? Magluto. Pag namatay ako, o sino magluluto ng pagkain nyo? Sino magtatrabaho? Ikaw? Bisa mo na dyan. Masyado ng plastic. Lagay ko na ito, ma. Ha? Oo, lagay mo na yan. So, Burn si ate. yan yung nakuha natin. One more Kunti pa lang yung balahibo niya, 5 days old. So, yan. So, yun guys, isa lang nakuha natin. Yung apat, isa lang yung na isa. So, kita nyo naman yung video, isa lang na hindi pa gaano maraming balahibo. So, sa hindi pa nakakaalam ay captive breed po natin yan, hindi po yan wild. So, galing sa captive. So, sa mga na mag-ibon, let's support captive breeding.
So para hindi mawala sa wild yung mga ibon natin. So hopefully ma-educate natin yung iba na pwede pala mag-breed ng mga ganitong mga ibon. So support nyo yung channel ko para maipaalam natin. Let's spread the information sa mga iba. So kasi marami pang hindi nakakaalam. So subscribe guys. Let's promote this captive breeding para hindi tayo magkaroon ng hindi umabot sa extinction yung mga wild birds natin. Okay, see you next video. Bye.